Galing! Yan, salamat sa yung napakagandang kansyon. Yan, so guys, magandang umaga po ulit sa ating lahat. And may pupunta tayong bagong pamilya ngayon. So nakita ko yung video kagabi. Sabi ko, naawa ko dun sa mag-iina. So bali, wala na silang tatay. Yung dalawa na lang yung magkapatid yung kumbaga nagtutulungan kasama yung kanyang nanay para makaon sila sa hirap. Isa sa na-touch ako dun kasi yung mga katabing bahay nila may mga ilaw. So sila lang yung wala. So kaya ngayon napupuntahan natin, hanapan natin ng sponsor, baka sakaling matulungan din sila. Kasama natin si Edwin na bagong gupit. Ay! Sabi ko sa hindi niya sinabi sa akin magpapagupit pala, dapat ako na lang naggupit. Kasama din natin si DGTV official ngayon, tapos si The Prospect, tapos si Lemuel. Na maghahanap daw ng bilyaran. Dito to guys sa Barangay Gubat sa Tigaon po. Bale yan, may papasok ng konti. Yan, gusto kong matulungan tong dalawang magkapatid na to, tapos yung nanay niya, kasi nagsusumikap talaga sila magkapagtapos ng pag-aaral para makabawi daw po sila sa mga sakripisyo ng nanay nila. Kaya sabi ko, deserving tulungan to. Puntahan natin. Ito na po yung bahay nila. Magandang umaga po. Hello. Kumusta? Kumusta? Okay lang po. Pwede pumasok? Pwede po, pwede. Wow, dami nilang pusa. Tanggalin natin yung ating Okay lang po, okay lang po. Hindi. Sanay kami sa mga ganitong sistema lang. Ano pong pangalan ni Kuya ba o ate? Ano mas prepare mo po? Ikaw? It's okay. Hindi. Hello guys! My name is John Patrick Merabanti Asur. Kanilita mo. Ako po si Kyrie Alaysa Asur. Yan, so magkapatid kayong dalawa na nag-aaral pa? Yes po. Anong course? First year college, BSHM. BS in Hospitality Management po. Saan? Anong eskwelahan? Partido State University. Campus? Opo. Anong campus? Goa? San Jose. San Jose. Ba't ano ka pa sa San Jose? May ano magawa? Wala po kasing course na yung hospitality. Nasa Ganun San pala Jose yan. po. Si ate, anong? Kylie? Kyrie po, Kyrie. Kyrie? Kyrie. Kyrie. Ayan po. Grade 11 po ako. Diyan lang po ako sa may Centro Cantigaon. Yums po ang strand na pick ko ako. Hospitality? Management. Anong kurso yan? Ano bang ginagawa niya? Parang sa hotel, sa barko, gano'n po. So ngayon, napanood ko yung video nyo, yung video ni DGTV. So, napanood ko nga kagabi. Sabi ko, kinunta ko siya, sabi ko puntahan ko kaya ito kasi deserve yung tulungan kasi yung kwento nyo doon talagang nakaka-touch naman talaga, no? Isa sa na-touch ako doon, dito sa mga kapitbahay nyo, lahat sila may kurente, kayo lang yung wala. Opo. Bakit? Ayun yung makikabit muna sa kanila? Hindi na po. Extension muna? Ayun lang. Mga kamag-anak nyo ba? Hindi naman. Mga kadugo Sa father po, side mga po. Sa father. Sa father side. So ngayon, wala na kang tatay. Wala na po. Okay lang ba? 5 years ago po. Okay lang ba malaman kung ano yung kinamatay ng tatay niya? Pneumonia po. Pneumonia? Actually po, hindi po mahanap yung kung anong totoong kinamatay. Ano sabi niya, kuya, pneumonia daw? Pneumonia daw po yung pero sinasabi ng ibang mga nag-ano sa kanya, hindi daw po alam kung anong sakit. So, nilagay na lang sa findings, pneumonia. Ngayon, sino yung nagtatrabaho sa inyo para yung sa pagkain niyo? Si mama po. Tulong-tulong po kami.
anong ginagawa ng hanap buhay o kaya paano kayo gumagawa ng paraan para kumain? Sa mga specialties namin po, parang sa akin po, as a third sex, nag-makeup po ako, nagde-decorate. Nagde-decorate po ako sa So, yung mga pinagkakabalan birthday. mo. Siya po, meron po siyang racket ngayon. Ano naman yung racket ni ate? Nag-apply po ako bilang crew sa burger shop. Doon sa may sentro lang po. Sa Tigao? Kung magbubulak-bulok ka, lalo kayo maghihirap. Tama nga naman, no? Kung may sasayangin na oras, madami pong masasayang talaga. Wala. Oo. Ipapakilala ko sa inyo si Edwin. So isa sa tinutulungan namin na mag-isa lang sa buhay pero ngayon ang graduate na siya ng senior high. So Congratulations. Guys, kahit may edad na ako, nagpatuloy ako ng pag-aaral. Ano pong strand mo? Ay, hindi po yun problema. Beauty care, okay. Pero hindi, Dressmaking po ako. Andras making. hindi kasi ako marunong Kuya? kunyari magupit-gupit. TVL, Gusto ko oo. ipagpatuloy yung pag-aaral. Na kahit sobrang hirap ang buhay, pero parang magagawan din ng paraan yun. Basta hindi kayo susuko. Yung isa rin sa napanood yun sa video, isa lang yung cellphone na ginagamit niya para sa mood yun. Tapos nag-share lang po kami sa Share lang po isang kami ng cellphone. isang cellphone. Kaya medyo po pag-hectic po yung schedule ko. Masyadong mahirap. Dapat wala kayong tatay. Depende po sa sitwasyon. Yung pag dinadown ka wala ibang tao, tapos dinadown mo din yung sarili mo, yung parang Sana wag ganon, kung dinadon ka ng ibang tao, angat mo yung sarili mo, ipakita mo na mali yung interpretasyon nila. Kasi marami talagang ganun lahat naman tayo siguro pinagdaanan yung mga ganyang bagay. Sasabihin, wala kang mapapala dyan. Pero ipakita natin na kaya natin. Huwag tayong sumuko, lalo yung pag-aaral nyo, yan yung isa sa pinaka magandang way para makaangkin sa hirap. Yung pag-aaral talaga. Kaya huwag kayong kahit naghihirap, huwag kayong susuko mag-aaral na. Tamo kami hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Ayan, tapos sila. Ako, hindi naman ako nakatapos. So, sunerte lang. Ano yung cellphone na ginagamit niya? Vivo po. Vivo? Vivo Y11. Magkano yung bilhin niya nun? 6K po. 6K? Hindi po po. Grabe po yun Grabe po yun. May pre-K story po yun. doon, inutangan pa po namin hanggang ngayon hindi pa namin nababayaran. Inutangan? Oo, pero yung inutangan po namin sa Parang sa tulong na mother rin side po. namin. Tulong na rin po yan. Parang tulong na ata, pero para sa amin, utang pa din. Pag nakaluwag-loob po kami, babayaran po namin. Babayaran po. Ngayon, naisip ko sana, bibigyan ko ng 5,000. Pero yung 5,000 hindi nyo makukuha ng pera. Ibibili nyo to ng cellphone. Opo. Kaya ngayon, okay lang ba sa inyo? Samahan nyo kami para pumili kayo ng cellphone na sa halagang 5,000 pesos na. Ngayon po. Hindi, sa susunod na buwan pa. Hindi, ngayon na. Ngayon po. Bakit ngayon na. naghihiraman ba sila, kuya? Oo, naghihiraman sila. Wala po kami na isang. Oh, bakit? Wala kuya, thank you po. Nahibi ako lang. Okay, iyak. Iyak. Nagmuskara pa na ako, charot. Tayo. Hindi kasi pinapanood ko talaga yung video nyo. Deserving nyo talagang tulungan. Oh, sa katunayan, naluha talaga ako kagabi nung pinapanood. Kaya nga, kinuntak ko to, sabi ko, saan yung bahay nyo? Kasi pupuntahan ko kayo. Marami na kaming natulungan pero Mapapahibi ako sa iyo. marami na kami natulungan pero minsan hindi ko to ginawa. Ngayon lang talaga. Kasi kailangan yung makatapos. Yan nga si Edwin, no? Hindi ko binigyan ng cellphone kasi Ma, may good news kami sa iyo mo. ay, eto yung nanay. Oh, ang dami yung bigas na ya. Dala lang. Pwede pong makahingi ng bigas. May problema. Wow, ang bait naman ni nanay. Dati na akong mabait. Opo. Siya yung anong pangalan ng nanay niya? Pass po, pass. Pas? Oo. Ipa-cancel ko na yun. Lolo ko na ibi. Alin? Meeting po kasi kami. Ay, may meeting kayo? Oo, para sa research namin. Okay lang ba ipa-cancel? Baka hindi pwede. Cancel. Okay lang? Okay lang po. Dapat pa hindi ako nagbigay ng cellphone para hindi na na-cancel. Baka totoo ng cellphone Para hindi na na-cancel. Nay, ali po kayo, nay. Ah, sige, dito na po kayo. Ay, napanood ko po yung video nyo kagabi. Talagang grabe yung naramdaman kong awa po sa inyo. Kasi yan, wala nga pong naghahanap buhay na yung padre de pamilya. So kayo lang po talaga. Tulong-tulong lang kami tatlo. Kaya ngayon po naisip ko,
nag-share daw po sila sa cellphone na ginagamit pag module. So ngayon, bibilang ko po sila ng cellphone Opo. para hindi na po sila makabuelo sila sa pag-module. Final na. Opo. Kumusta naman po sila bilang mga anak niyo po? Okay, maswerte ako sa mga anak ko. Masisipag mag-aral. Masunurin sa magulang. Kami na lang 3. Swerte man sila sa akin. Paano kayo, Super. paano kayo naging swerte sa nanay niya? Mabait, sobrang bait po. Tapos parang sa intro ball, gano'n. Oo. Huwag mong gawin yan, masama yan. Sabi yun yung role ng mga magulang. Sobrang swerte po namin. Mga alalahanin, maalagain, gano'n si mama. I love you, ma. Napakaswerte niyo. Diyan ako Naiyak naiyak talaga, sa, kuya. diyan ako naiyak kagabi sa kanila, yung magyakapan silang 3. Kasi bibihira yung nakita kong yung pamilya na ganito. Kami, hindi ko naranasan yung mga ganito eh. Kaya natouch ako dun sa sistema, sa sitwasyon nila. Kaya sabi ko, tutulungan ko tong tao na to. Yung pamilya na to. Sa pamamagitan ng ating mga sponsor. So ngayon, yung kailangan, yung maitutulong ko lang muna, yung mabigyan kayo ng cellphone para sa module nyo. Tapusin yung pag-aaral nyo ha. Dito na nga po kami sa bayan para bilan nga po itong dalawang magkapatid ng cellphone. Yan yung... Yan, Xiaomi. Redmi. Bilo pa. Xiaomi. Ayan guys, so nabili na nga po natin yung cellphone nila. Sana magamit yun ng maayos sa pag-module nyo. Sikapin nyo makatapos ng pag-aaral nyo. Iyahan nyo yung nanay nyo, kayo, sa kahirapan. Ano yung masasabi nyo? Salamat po. Thank you po. Thank you po kay Oragon Honey sa pagtabang po. Salamat po kay DJ TV na dahil po sa pag-video niya, dahil hindi po makikita ni Kuya, ate girl. po. Salamat po. Speechless po. Ayun na, naramdaman nila ngayon, hindi matutumbasan ng kahit anong halaga. Maraming salamat din. No? Patuloy kayo magsipag para sa pamilya nyo. Yan dahil hindi pa daw sila kumakain, so bago tayo umuwi, kain muna tayo. May binili po kaming yung request nila. Basta baka gusto nyo ipakita sa nanay niya. Di, sige, pakita. Charan. Salamat po. Marami. Yun lang, matita na bukas. Salamat. Thank you po. Salamat sa tabang nindo. Makakaalala po kami na mabuti. Hindi na po kayo mag-aagawan ng cellphone. Hindi naman Every sa hour. magagawa gabi na matsagawa. Yun po, masaya po. Masaya. Thank you, Super, ma'am. go, go, go. Sa lahat-lahat. Sa hindi, Inaasahan. sa hindi inaasahang pagkakataon. Natulungan po kami ni Kuya Oragon Honey, ni Kuya DJ TV, tapos Kuya The Prospect, tapos si Kuya Videographer. Tapos si Kuya Edwin. And sana yung kwento nila maging inspiration po sa lahat ng ating mga manonood. Ako talaga naiingit ako sa kanila kasi although mahal na mahal ko din yung nanay ko, pero hindi ko kayang ipakita sa mga tao, hindi ko kayang yakapin yung nanay ko sa maraming tao, pero sila, Clingy po kami masyado kay ma'am. yan ako na,
Sana Kala ko yan, yakapin niya yung nanay niya. Dahil na lang, tapos mo pala. But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they'll fight, where their things, I'm their bombs, Sasayaw na lang po ako. I'm their guns. In your head, Go na! in your Back head, up ano kayo? they're crying. In your head, in your head, zombie, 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 what's in your head? In your head, zombie, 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 Wow! Galing! Yan, salamat sa yung napakagandang kansyon. So ngayon, pakinggan natin yung nanay. Sampol. Ngayon lang na natin malalaman kasi ngayon lang natin na-vlog. So pinsan pala to ni Felix. Mga kamag-anak pala ni Kuya Felix to. Ang agom ko, tugang ni Felix. Oh, Yung what a asawa po. coincidence. Pinsan po kami. Sa Alex. Kaya pala magaling kang kumanta. Ikaw, Oh, pare-parehas din ka. Wala po ko dun, wala pong talo. Magaling po yan, kumanta. Sige, kuya. sira. Sinturado po? Huwag na lang. Magaling kumanta pero praktisado. Baka mawala ko yung mga subscribers mo pag kumanta ako. Tsaka uulan, no? Abot po lang. Abot langit ang aming Abot tuwa. langit ang aming tuwa. Sana po patuloy po nating suportahan ng Uragon team and ang Uragon Honey po. Yeah, maraming salamat po and God bless po sa ating lahat.